sinasagot niya, tatawag po ako ulit. Sige na, Lynette. Sumama ka na. Ako din sasama. Chang. Chang. Mabuti pa siguro umuwi na kayo, ha? Magpahinga na po kayo. Ako na pong bahala. Babalitaan ko po kayo. Pangako yan, babalitaan ko kayo. Para po pag-uwi namin ni Annalyn, pagluluto niyo siya ng bilo-bilo. Sigurado ako nagugutom yun. Iuwi mo yung apo ko. Diyan. Doktora Enriquez, pwede mo bang ihatid si Aling Susan sa kanila? Yes, Doc. Tara na, Lynette. Diyan. Abalitaan ko po kayo. Moira, pick up. Kuya, pakabilisan naman po. Lynette, I'm really sorry sa ginawa ni Moira. Wala na yung sa isip mo. Ang inaalala ko ngayon si Annalyn. Kapag may nangyaring masama sa kanya, hindi talaga kita mapapatawad. Teka, bakit ako? O bakit? Di ba idea mo to? Idea mo to na isama siya dun sa medical mission? Eh, gusto ko lang naman magkaayos sila ni Zoe. O kaya nga. O tingnan mo kung ano nangyari. Nawawala yung anak ko nang dahil sa'yo. Hindi ko naman alam na mangyayari ito. Yun na nga eh. Dapat inaalam mo kung saan mo sila ipapadala. Dapat inaalam mo kung meron mga masasamang loob doon. Ang hirap kasi sa'yo, puro sarili mo lang iniisip mo. What? Gusto ko lang naman magkaayos silang dalawa. Masama ba yun? Kita mo na. Sarili mo lang talaga iniisip mo. Ang problema kasi sa'yo, kapag meron kang ginusto, ang gusto mo dapat matupad lahat yon. Kapag meron kang gustong ginagawa, dapat walang manggugulo, walang kukontra. Alam mo, simula nung nakilala kita, nagulo na yung buhay ko. Tapos nagkita tayo ulit, nagulo na naman. Hindi lang naman buhay mo nagulo, buhay ko din. Nagulo ang buhay mo dahil kasalanan mo. Nasa peligro ang buhay ng anak ko dahil kasalanan mo. Kasalanan mo ang lahat ng ito. Alam mo sana, Sana no? Sabihin mo. Sana hindi na kita nakilala. Chang! Naku, Chang! Buti nakarating. Chang! Nasaan no si Lynette? Sumama kay Doktor Tanyag. Pupunta sila sa medical mission. Miss ko na ba? Bakit ba naman ganyan yung mga yan? Yung mga doktor gusto lang naman tumulong, tapos gagawin pa ng masama. Ano ba yan? Dok, ano? Parati ba talaga nangyayari to? Naku, hindi ho. First time ko lang din ho na encounter ito, kaya pasensya na ho talaga. Dok, pakisabi sa IBEX. Pasensyahan na lang kami pag may nangyari sa apo ko. Ano bang pwede natin gawin, Dok? Paano ba yan? Eh, sumunod kaya tayo. Mas mabuti pa ho, dumito na lang kayo dahil mas safe ho kayo dito. Tama, pati tayo mapahamak tayo doon. Okay lang sa akin mapahamak. Basta para kay Annalyn. Hindi ko kayang maghintay dito. Chang Susan, ano nangyari? Dok, ano nagawa mo dito? Bro, ba't ngayon ka lang? Kanina ka pa daw tinatawagan ni Lynette. Hindi ko na malayan eh. Tinawagan ko si Lynette pero hindi na siya sumasagot. Ano ba nangyayari? Tsaka nasan si Lynette? Pinundaan si Annalyn doon sa medical mission. Bakit? Ano nangyari kay Annalyn? Ay, dinukot ng mga bandido. Kinidnap. Ano? Sino kasama ni Lynette? Paano siya nakapunta doon? Kasama nga si Doktor Tanyag. Pumunta sa medical mission. Hello, Michael. Lynette. Kanina Kanina pa kita tinatawagan. Oo nga, hindi ko napansin eh. Pasensya na. Asa ka na ba? Nandito na kami sa biyahe. Bakit ka sumaman siya sa RJ na yan? Eh, paano? Kanina pa kita tinatawagan, hindi mo nga ako sinasagot. Pwede ba bumaba ka na sa sasakyan ni RJ? Susunod ako. Michael, hindi. Pupuntahan ko na ang anak ko. Lynette, pwede ba makinig ka na sa akin? Hindi. Michael, pwede ba? Huwag ka na nga dumagdag sa mga iniisip ko. Pupuntahan ko ang anak ko ngayon. Lynette! Lynette! Susunod ako sa kanila. Teka muna, sasama kami, Michael! Sandali ho, sandali ho. Sa tingin ko po, isa lang ang pwede nating gawin sa mga panahon na tulad nito. Ang tagal kong hindi humaharap sa inyo. Pero sa mga ilang beses nadasal ko, lahat tinutupad ninyo. Panginoon, hindi pong pababayaan ang apo ko. Parang ahuan niyo po. Lord, please, iligtas niyo po ang inaanak ko. Napakabuting tao ni Annalyn. Hindi niya deserve to. Hindi siya dapat napapahamak. Boss, kahit hindi na ako manalo sa loto, kahit hindi na kami magkaanak nitong labidabs ko, basta tsakin niyo lang kung makakauwi sa amin ang inaanak namin, si Annalyn. Sige na, boss. Promise, hindi na ako iinom. At huwag niyo rin hong hayaan na may masamang mangyari sa mga kasamahan namin doon. Wala rin hong sanang masamang mangyari sa kanila.